mga kayaws, tortang sayote mga kayaws. Yan, hiniwa-hiwa ko na siya ng cubes na maliliit mga kayaws. So ayan ang ating ingredients sa ating tortang sayote mga kayaws. Ayan, mayroon tayong giniling mga kayaws, bawang, sibuyas, bell pepper, 3 itlog, at saka magic sarap, saka yung ating paminta mga kayaws. So tara mga kayaws, lutuin na natin ang ating tortang sayote mga kayaws with giniling. Yan, lagay ulit tayo ng bawang mga kayaws dahil mainit ng ating mantika, saka ating sibuyas mga kayaws. So ayan mga kayaws, nag-brown ang ating bawang at saka sibuyas. Ilagay na natin ang ating giniling mga kayaws. Magisanin lang yan mga kayaws. Ilagay natin ang ating sayote. Lagyan natin konting magic sarap yung mga kayaw. Lagay na natin ang ating sayote mga kayaw. Lagyan natin siya ng konting tubig mga kayaws.
Lagyan pa natin ng kunting magic sarap mga kayaw. Yan. Natin siya ng paminta mga kayaw. Ayan. Ayan mga kayaw. Kailangan lutuin muna natin ang ating sayote at saka giniling mga kayaw bago gawing tortang giniling mga kayaw. Tortang sayote. Hintayin na lang natin matuyo ang ating sabaw at lumambot. Medyo lumambot ang ating sayote para palamigin natin para gawin natin torta mga kayaw. Nalagay na natin ang ating bell pepper mga kayaw, yung ating atsal. So ngayon mga kayaw, palamigin naman natin ito mga kayaw, yung ating nag-isang sayote para gawin nating torta mga kayaw, tortang sayote. Ayan mga kayaw, lumamig na rin yung ating ginisang sayote. Ayan, lumamig na mga kayaw. So ngayon mga kayaw, maglagay tayo dito ng itlog. Mga kayaw. So ayan mga kayaw, i-shake natin ang ating itlog. Tapos lagyan natin siya ng kunting magic sarap ng mga kayaw para lumasa ang ating tortang sayote mga kayaw. Maglagay na tayo ng ginisang gulay natin kanina mga kayaw, yung ating pinalamig. Lawahin na natin mga kayaws. Timpla na rin natin yung isa mga kayaws. So ayan mga kayaws. Natimplahan na natin. Ngayon naman mga kayaw, gawin na natin yung tortang sayote mga kayaw. Yan. Kayaw, mainit ng ating mantika. Ilagay na natin ang ating gawin tortang sayote mga kayaw. Yan. Nakasalang na.
pwede nang baliktarin natin yan mga kayaw. Ayan. Ayan mga kayaw. Baliktarin natin. Ayan ang ating tortang sayote mga kayaw. So ayan mga kayaws, luto na po ang ating tortang sayote. Thank you for watching. Bye. God bless you all.